Ayan guys, kain tayo. Magulang tayo ng dinuguan tapos saging. Saging. Kilaban lang. Ako din, Papa. Kain ka doon. Dede ka. Dito ito. Dede yan. Papa. Saging. Saging. Wow. Ano? Ito. Kilaban lang ate guys, kilaban lang. Kilaban. Dapan. Dapan. Lapit tayo. Saging. Dinuguan guys. Bakit ha? Saging to. Ay, dagdag na kayo sa pa-vlog kami ng Adanay. Ingat-ingat nyo naman. Papen? Dito ka. Saging. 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 Okay. Dinuguan naman oh. Ha? Dinuguan naman oh. Kian. Kian. Kilaban. Lambaan. Hmm? Yung laman loob ng manok mga kapsat. Ito ano? Kanin kayo. Dito naman. Ito lang. Wow! Ang galing. Ang galing naman yan. Lamban. Ha? Ito, ha? Ha? Tagal naman. Ah, ang galing. Kulang ng kanin. Kulang.
Sandali, kukuha si Papa. Kukuha si Papa. Hindi mo. Kuha ko ng kanin. Pa. Take to. Take to. Hả? Không có. Cắt nó con lắm. Oh. Laban sabi. Kel. Lab. Ban. Papa. Ah. Malaki nga, malaki. Wow! Pakita mo dun sa camera. Pakita mo dun sa kanila. Pakita mo dun sa kanila. Wow! Saging yan. Oh, wow. Malaki, malaki, malaki. Oh, wow. Wala na tayong saging. Wala na saging, boss. Papa. Masarap pa. Dito ka. Kanatin. Kanatin. Tanggal natin. Wow! Wow! Saging! Ano? Sa papa, sa papa, sa papa. Isa pa. Ubus na. Sa pa. Wala na. Sa pa. Ubus na. Laban lang natin to. Kakain pa tayo mamaya. Bakit? Ito, ubus mo na to. Bakit?
Katang merienda namin to guys. Alas 3 na kasi. Matutulog na sana yung anak ko guys. Si Aldrin. So nakita niya ako. So yan guys. See you next video. Please subscribe, like, and share. Thank you.